Hi guys! Welcome back to my channel! Tonight, I'm gonna unbox this package. Tonight guys, I'm gonna unbox this package from my seller. Bumili po kasi ako ng tripod. So ito, deliver po kanina ng J&T. From J&T. J&T Express. So tingnan po natin kung ano yung laman. Sana legit na maganda kasi yung nakita ko sa picture ay napakaganda. Kasi po nasira yung aking tripod. Luma na yung aking tripod na putol. Kaya kailangan kong bumili ng bago. So ayan. Tripod. Yun nga lang, made in China. So, hindi natin alam kung ano tsura. Jaran! Jaran, jaran! Ayun, ang ganda. Mas maganda siya sa